natin. Pailaw. Saglit lang. Ikot lang bago umuwi. Hangin. Ganda. Ganda. Lala. Ang ganda rin pala dito. Ay. Ganda-ganda naman. Ay, ganda naman. Nag-camping nga. Tapos na ang holiday. Martes ulit. Ay, dumi. Madumi, madumi. Gamit. Gamit. Hulog. Sige, mahulog ka dyan. Dyan, dyan.
Good evening po, Tatay Pedro. Salamat po. Salamat po, Tatay. Suporta. Saglit lang po. Magpalipas lang ang oras. Kasi ayaw ko sumama. Sumama. Ang ganda pala, oh. Ganda pala paggabi. May ilaw-ilaw na. Salamat po. Kayo din po. Ingat. Kakaipon din tayo. Hindi na rin kasi makapag-live. Kaya sa support nyo na lang po umaasa. Dito po sa park. Holiday po. Pero pauwi na din. Dito po kami tumatambay pag umaga. Yung live po sa umaga. Walang ilaw. Ngayon may ilaw na. May tubig na din. Pero hindi pa puno. Hindi pa po puno yung tubig. Merry Christmas na po sila, oh. Ikot po tayo. Merry Christmas. Ganda. Let's see. Merry Christmas. Opo. Day off ulit po sa Martes. Dami pong holiday ngayon. Dami. Gastos din. Daming holiday ngayong October. Pauwi na din po. Nagtambay lang saglit doon lipas oras. Parang nakaalis na sila amo. Di pa nakaayos tong natumba ng bagyo. Diba? Ramdam na nila ang Pasko. Parang hindi pa Pasko kasi sinaselebrate. Dami din balon dito. Ay, tinanggal na. Ay, tinanggal na pala. Wala na pala. Isang araw lang pala yun. Nilagay na balon-balon. Wala po. Pag di po nalabas, may bayad. Pag lumabas,
Gastos. Kaso hindi naman, pinalabas naman po, kaya gastos. Pag di po pinalabas, may bayad. Martes po ulit, may holiday. Sana di palabasin para hindi gastos. Start po namin. Ay, nahulog. Marami pong holiday ang Hong Kong. Gastos. Ay, good evening, ma'am. Malapit na kitang iwan. Saglit lang kasi ito. Aakyat na. Papalipas lang ng oras. Kasi ayaw ko sumama. Ayaw ko sumama, kaya late ako aakyat. Ganun yun. Yan ako aakyat. Sa pang 17 ako. Ito yung building namin. Di 20. 20 lang. Tapos akyat na ako. Salamat, Ma'am Star, sa pag-share. Malapit na mag 1K. Malapit na mag 1K, Ma'am Star. Tsaka-tsagaan ni Tatay Pedro pag-play para maabot ang 4,000. Ay, ambon na. Ambon na, ambon na, ambon. Bawal magkasakit. Salamat po, Tatay. Malapit na tayo mag 1K. Kembot-kembot mo na yan, Tatay, para makumpleto na. Play muna, Tatay, para mabilis. Ako'y paakyat na. Umaambon na. Saka, alam nyo ba? Nung, kailan na yun? Sabado. Ay, Friday pala. Friday pala nung naiwan ko yung susi. Buti may dala kaming tubig, diaper, at kwan. Buti katatapos nagdede ang aking alaga. Nakalimutan ko ang aking susi. At buti hindi rin nagalit si amo. Next time, sabi niya lang. Lagay ko na daw sa bag ko. Nakalagay man sa bag, kaya lang nag-day off ako ng Wednesday. Ilagay ko dito sa bag ko. Kaya nakalimutan nilipat. Kaya nga po, tagal. Yung subscriber ang bilis. Pero yung watch hour, ba't ang bagal? Nawawalan na din ako ng pag-asa. Ba't parang ayaw ni Lolo? I-restrict na nga yung account ko. Ayaw pa rin sa YT. Subscriber, bilis. Ay, doon na lang pala.
Pag mawala na, wala na. Para makita nyo din sa loob. Ang ganda. Ang ganda ng tuwa ang aking alaga. Sana. Ano na? Alas 7 pa lang. Ay, mamaya. Maya pa. 7. Ito ka muna. 7 din na ako aakyat. Baka sakaling wala na sila. Ako'y uupo muna. Sana po maabot na bago magpasko. Salamat po. Sana. Oh, sarap naman po. Pwede makikain. Ay, sige lang po. Kain lang po. Salamat po, tatay. Akyat na din ako mamaya. Mawawala na din ito. Kumpleto ko lang 30 minutes. Minutes ko lang. Sayang din. Sayang din. 5 minutes na lang. Ay. Lagi ko pala para sa ay, akyat na po. 30 minutes lang. Ako'y aakyat na. 4 minutes. Ala, si Lola, lalabas pa. Ganyan. Tambayin nyo na lang po, tapos kain na po kayo. Sige lang po.
Kompleto ko lang pong 30. Paakyat na din po. Mas umaambon na din. Baka matuluyan o tuluyan na naman ang aking sipon, kawawang aking alaga. Nawawala na naman ang aking susi. Saan na naman kaya nakalagay yun? Ay, nilabas na kita kanina eh. Wala, okay, ewan ka man yan. Fake. Wala. Wala ang aking susi. Ay, ito. Sige lang po tatay. Kain na. Kaya na din po ako. Sarap. Palapit na. Sure. Mami, dami ah! Ganda pala dito. Oh. Ilaw, ilaw. Ambon, ambon. Ang ganda dito. Mami, dami ah! Ay, tinangkap na.